Magandang araw sa inyo mga kaalaga. So ngayon, bago tayo magsisimula, mihingi ako ng pabor sa inyo. Please leave a like, pindutin nyo na yung like button dyan. At kung bago ka pala sa akin channel, please subscribe. So ako nga po pala si Franz, no? Welcome to my channel. So ngayon mga kaalaga, ang gagawin natin is papalitan natin ng bucket filter, yung sump filter natin, kasi napakaliit tapos hindi effective. So papakita ko sa inyo. So ayan mga kaalaga, yan yung result ng ating sump filter. So ayan, napakaliit talaga nating sump. Ginaganyan ko na lang para mas mag-move yung water. Tapos ito, tingnan nyo, umaapaw na yung tubig. Kaya hindi na siya as in na-filter talaga na papunta doon. So ayun, okay naman yung ano natin mga kaalaga, yung isda natin. Tapos twice a day na ako nagwa-water change. Then isa pa, parang hindi natin na susunod yung sabi ni Hakuna Matata, no? If you take good care of the water will take good care of your fish. So kaya papalit tayo ng bucket. So yun mga kaalaga, ito yung gagamitin nating bucket filter, no? Ayun, no? So ayan, may mga magna yan dyan. As you can see, kung nakikita nyo, yan dyan, may magna yan dyan mga kaalaga. So without further ado, gagawin na natin yan. Kukunin ko muna yan mga kaalaga. Yan, kunin natin to. Bigat-bigat din pala mga kaalaga. So yan, tapon muna natin yung tubig. So ito mga kaalaga, bubutasan ko to dito. Yan dyan, butas tayo. Tapos lagyan natin ng PVC. So yan, kukuha muna ako ng mga kagamitan ko para sa paggawa ng bucket filter. So ito mga kaalaga, ito yung gagamitin natin. Itong mga PVC na mga elbow. Ayan, itong P. Ayan. So lagyan muna natin dyan mga kaalaga. Ayan. Tapos itong mas pinaka-importante, no, itong bucket natin. Ayan. So itong soldering iron. Ayan mga kaalaga. So isasaksak ko muna ito. Ayan, para uminit na. Then itong natin mga kaalaga, itong glue gun. Ayan, oh. So may stick glue na yan dyan mga kaalaga. So ito yung gagamitin natin pandikit. Kasi nandun kay Arlan yung silicone gun. Ayan. Ano pa ba? Apply sa atin mga kaalaga, gamit na gamit ito. So ayan, so ang una natin gagawin mga kaalaga is ito. Butasan natin dito. So trace ko muna itong PVC pipe. Ayan. Then bubutasan natin gamit itong soldering iron. So pinapainit ko muna. Ayan, hanap na ng gandang spot. So ayan mga kaalaga, nabutasan ko na nalagyan ko na ng trace para pagbutas natin. So hindi nyo yan as in makikita, no? Kasi hindi ko din makikita sa inyo yan kasi ini-estimate ko lang yung angle ko sa camera. Ayan. So antay-antay na lang ako na mainit ito mga kaalaga. A few moments later. So ito mga kaalaga, balik tayo kasi mainit na yung soldering iron natin or yung sulda. So ayan, bubutasan na natin to. So ayan mga kaalaga, nabutasan ko na. So ang next na natin na gagawin is itong nasukat ko na, na ilagay ko dito na PVC. So try natin. So nakulangan tayo mga kaalaga, adjust na naman. So try natin ulit. Yun. So ayun mga kaalaga, kasya na yun.
So kasya na. So para safe, i-plug out na natin. Yan, lagay ko muna. So, ang next natin na gagawin mga kalaga is itong T. Yung T natin at saka yung elbow. So, connect ko lang ito silang dalawa. Siyempre, bago muna yun is ito muna. Ito na naman yung isaksak natin para uminit yung glue gun. Yan dyan. So, lagay muna natin. So, ayan mga kalaga, ganyan lang. So, pabitikita na natin ito ng ano, hintayin na lang natin mainit ito. A few moments later. So, ito na mga kalaga, mainit na yung luga natin. So, tinanggal ko na itong una natin gagawin is lalagyan natin dito. Nandyan, palipot dito mga kalaga. Ayan o. Sa loob. Ganyan. Then, dito din mga kalaga. Dali mga kalaga. Ayan o. So, ang kailangan ko na lang is yung pebbles, mga rocks, ganun. Tapos yung, ano natin, malaking tubo dito. Para dun ang bagsak, paakyat yung tubig. So, hintayin na lang tayo matuyo ito. So, balik lang ako mamaya mga kalaga. A few moments later. So, ayan mga kalaga, natuyo na no yung ginawa natin. So, kumuha na din ako ng itong malaking ano, mga kalaga PVC para dito natin ilagay sa gitna. Ayan. Tapos, nandito na din yung foam natin. So, budget mill muna yung filtration system natin mga kalaga. Then, itong racks natin. Ayan. So, itong mga pebbles natin mga kalaga. So, unahin natin ilagay ito dito. Yan. Tapos itong mga foam natin. Yan. Dito natin. Then next natin mga kalaga is yung mga bato. Nagay lang natin. So para mas makita nyo mga kalaga, so papakita ko sa inyo dito. So ayan mga kalaga, yung videographer ko is yung pinsan ko si Andoy. So, maliit lang yung pebbles rack natin mga kalaga, no? So, budgetin lang natin. Ayan. Mukhang matagalan tayo mga kalaga. So, yan lang natin direct. Then, arrange lang natin. Mukhang hindi din pwede. Ganyan. Talaga dito sa gitna para masala talaga yung madumi. Budget mill lang yung ano natin ngayon mga kalaga, no? Filtration system yung filter natin. Ayan mga kalaga, kulang tayo sa mga bato. So kukunin natin itong mga kalaga. Yan. So off muna natin ito. Yan, kunin natin ito mga kalaga. You know, may earthworm pa.
So yan. So ito mga kalaga, hugasan ko muna, no? Balik lang muna ako mo yan. A few moments later. So yan mga kalaga, ito na, tapos ko na nahugasan. So hindi ko na tatanggalin dito sa net. Lagay na lang natin. Yan, dito. So tatlo ito mga kalaga. Yan, sana ay maging effective ito, no? So, try natin. So ngayon mga kalaga, alisin muna natin to para ma-install na natin yung bucket filter natin. So ayan, kunin muna natin to. Lahat na nandito mga kalaga. Saan mo ito to? Ayan. Hindi ko din. Lato, gika na to. So lagay muna natin dito mga kalaga. Lagay? Ayan. Then prepare na tayo dito. Para sa ating tawag dito. Bucket. So kunin ko muna yung bucket mga kalaga, then ipatong na natin dito. So ngayon mga kalaga, ililipat na natin itong bucket. Ayan. Ilipat natin dito. Ayan yung mga kalaga. So yung gagawin ko is ito lang yung ilalagay. Then, ganyan lang mga kalaga. Ganyan lang. So, bago natin lagyan dito, so try muna natin. Kung effective ba? Adjust muna natin. Pinapang. Ganyan mga kalaga. So, try natin pandarin. Kalago ang lakas pa rin, so backjab pa rin. So lalagyan ko pa siguro ng tubo dito para dalawa na sila. So balik lang ako mga kalaga. One eternity later. Ito na mga kalaga, sa wakas na tapos din natin, no? So dalawa na yung ano natin mga kalaga outlet. So ayan, tingnan niyo napakalubog, no? Ayan, so papalitan ko konti ng tubig, then tingnan natin mga ilang oras kung effective ba yung bago nating DIY biofilter. DIY na bucket filter. Ayan. So, balik na tayo mamaya mga kalaga. One eternity later. Ayun mga kalaga, hindi nasa ano na nag-bar down yung glass natin. Buti na lang hindi nabiak yung aquarium. Ayan, kinuha ko na yung ano dyan mga kalaga, yung isda natin. Ayan o, yung mga bato. So ito na hulog ito mga kalaga, buti na lang talaga hindi nag-crack yung ano natin aquarium. So ayan yung mga goldfish natin mga kalaga, lipat muna natin dyan. So ilipat ko na lang din itong aquarium natin. So balik na siguro ako bukas mga kalaga, no? So pasensya na. So ayan mga kalaga, no? Wala na dito yung ating aquarium stand at saka aquarium. Andyan yung mga goldfish natin kasi mukhang na-stress sila, no? Kasi nung pagbagsak nito. So ito na yung final output natin mga kalaga, no? Ayan, dito ko na sila nilipat, nilagay. Kasi naaarawan naman dito at saka mas safe, no? So ayun, ito na yung DIY biofilter natin mga kalaga. Ayan. So yan, sa ilalim dyan meron niyang mga pebbles at saka foam. So ganun lang yung setup ng mga kalaga. Tingnan natin na kung effective ba. Ayan, so ganyan yung may elbow ko dyan mga kalaga para bagsak na yan dyan. So ayan mga kalaga, no? Napaka simple lang. Ayan, so bukas ilalagay ko na to dito yung ano natin, yung goldfish. Ayan, so hindi mo na dito magtatapos yung video. Mamaya or bukas ng umaga video ako ulit para maipakita ko sa inyo kung lumina ba yung tubig. So kita-kits mamaya. One eternity later. So ayun mga kalaga, magandang gabi sa inyo. So hindi ko na kinaabot ng umaga, no? So see you and see, nakita ko naman yung
makikita nyo naman yung result nyo na napakalinis. Ayan. So, ewan ko na lang pag may isda na ito, no, tapos maglagay na tayo ng pagkain kung lulubog ba talaga. Sana ay effective na tong DIY natin na bucket filter na kahit maliit yan makakalaga. So, ganyan muna tis-tis kasi yung malaki, yung ayun, no, yung galon na malaki, delikado na bumigay yan kanina, no. So, buti na lang hindi nabiyak yung aquarium natin. So, ayan muna yung ano natin makalaga. Mukhang okay naman. Ayan, o. No? Napakalinaw ng tubig. So, ayan yung makalaga, no. Abang-abang naman kayo sa next vlog. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong video. So, abang-abang naman. Bye-bye.